Bay, asa may tawag ato, bay? Ay, man 6 tirada taron. Saya nga pagkuha ko. Oo, no? Kita ni mo ako kita. Asa man? Oh, 6 mo ako. Ara! Kita na isa. Ala, tis yun. Sige. Kamu sabi ka nang isa pagpupan ako sa so sige pa sa pagpupoy sige na. Tawan mo, sawa ko pagdadala ng 6 ha. Sige, sige ako bahala niya mo.Ison mo. Labayo. Grabe tong kuyog bayo. Ka-chicks naman. Agbay pa. Mata chicks. Chicks yung tirada bayo. Labig ka na yung 6 boys kayo ba? Kaya naman ta. Oh, sure. Siguro nakuha naman ako yung number. Di lang ko kayo number nila. Bala naman ko may mala doon sa tao. Bay! Taduwa magitis, bay! Ada na lagi na bay? Ya, asa mata ani bay. Ulit ta! Ay, tao, sabi ng wak. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?Ison mo. Start. Labayo. Chicks na. Start. Labayo. Grabe kuyog na to. Ay, dungo kayo. Go. Sige lang yan. Go. Ay, lantaw sa kamera. Okay. 1, 2, 3, go. Bay! Taduwa! Ayaw, dia lantaw na raman rin. Go, John. Dito. Hey, what's up mga kuko? Outtake ko kay Chris G, o kay Charis Puentes, o kay Erin Puentes. So, una sila. O kay Julie Ann. Pata sila kapagkada. Sila. O kay Hindag Ann Biners. O kay Jilay Mix TV. O shout out sa yung tanan. O salamat sa suporta guys. O bago pa ka sa akong channel, palihog na lang. Subscribe sa YouTube channel. O pag-follow sa feeds. Salamat guys sa suporta. Thank you.